Guys, mag-video to guys. Magluto na ko. Yan. Manarenta na ko ang bugas. Napalit lang ko kahapon ako sa kilo. Ano lang na guys, ako ang bugas para magmahaw na ko karon. Mamahaw na madam. No? Yan. Dra, paano ko may ini. Bukan guys. Sana to kay para medyo ma-video. Na dapat kung pwede patulog sa kilusan. Ayan. Ayan na. Ini nah, jadi nah oke guys, apa kue bahaw sana tuh nih. Yun. Yan na guys. Ayan. Pwede na. So, magkaroon. Yan. Pwede na. So, ayan. Ako namang naguang na ko. Nakakilis na. So, karoon mato ko rin sa akong iro. Kaya ako na pong pagawa. So, ako manakapot. Ayan. Thank you for watching guys. Love you guys. Shout out po sa lahat ng mga viewers na po. Maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng mga OFW, comment, subscribers po, regular viewers ko po. Please po, share my video po. Subscribe, like, and share po. Please po, lahat ng mga video ko po, please po, tulungan niyo po ako. Kadami pong viewers ko po. Share lang po. Yan. So, bago lang po nakapanood ng video ko, please po, subscribe. I-click lang notification din po guys. Ayan. So, ato na ko karon kung manam ko lumag. So, ato karon sa kong iro. Kaya kung ipagawas kayo, sige, aw-aw na. So, bye-bye po. Love you guys. Dito po ako naghihilot. Ayan.